So hi guys, welcome back to my reaction channel again, and this is your DJ. So may bagong trending ngayon na mukbang galing Thailander girl, at halos viral na siya sa Facebook at dito rin sa YouTube. Pero mas lalong sa Facebook, guys. So, dito tayo sa crawling and insect first, guys. So, ano siya? Kumakain siya ng centipedes. So, sa amin ito ang tawag, talimbabaga. Talimbabaga, alam mo yung ano, kuwan kaya to, delikado. So, tingnan natin kasi buhay pa naman siya hanggang ngayon. So, eto na, guys. Oh. May nakuha siya, tatlong centipedes. Diyos ko, ang laki naman ito. Uy! Oh, ayan, gumagalaw-galaw pa siya. Oh my God. Parang hinahawakan lang niya yung mouth ng centipedes kasi syempre diba malaki yung ano noon, fangs ng ngipin niya doon. Oh my God. Ay. Ako kasi guys, takot ako sa mga gumagapang, yung mga ganyan. Tapos ahas. Tapos ang pinakatakutan ko pa is yung anak ng ang anak ng daga, yung wala pang balahibo, yung kakapanganak. Ay, ginoo ko, guys. Takot ako doon. Ayan. Lulutuin ata niya. Wait guys, maganda lang kasi ano siya, yung hindi siya maarte, yung pinapakita pa rin niya na hindi siya maarte sa lahat-lahat. Yung kumbaga natural nga na tinatawag, diba, natural life. Pero kung ganito yung mga content nila, respect na lang natin, diba, kanya-kanyang content na magkaroon ng madaming views. So hindi naman katawan natin ang masasaktan or dumanas pag in case na may side effects tong mga kinakain niya, diba? So manood na lang tayo. Ayan na nga. Mantika. Ipiprito ata niya. Deep fry. Deep fry niya. Oh my gosh. So, hindi niya tinanggalan ng mga ano-ano doon sa loob. Kit malahong mo. Deep fry niya sa balat ng suha. Yung suha sa Tagalog. Pasensya na guys kung Diyos ko, ang hirap talaga mag-Tagalog, promise. Ayan, ano na siya, crispy na. Malutong-lutong na siya together nung dahon ng suka. Oh my God. Pero ano no, wala naman na siguro itong lasa kasi deep fried na nga eh. Kumbaga, yung mga lansa-lansa nun, wala na yun siguro, diba? Kasi sunog na eh. And then gumawa siya ng chili dip sauce. Pero in fairness guys, ang sarap ng sauce ng Thailand sauce, ang sarap. Ano siya, puno siya ng hindi mo, pag kumain ka nga talaga ng mga food na malansa, hindi mo talaga masamsaman. Kasi ano siya eh, ewan ko, may lime silang ginagawa, may lime silang hinahalo, may lemongrass, tapos more on chili. Basta ganun ang mga ingredients na din, matatapang din. Ayan na. Sasaw-saw na niya ata. OMG. Sarap! Si crispy, diba? Super crispy. Alam mo yun, nalalaway ako sa chili. Oh my gosh. Wow, pati ulo. Ayun yung ano, yung deep fry na leaf ng suha. Wow. Diba? Oh my God. Hindi mo alam kung matatawa ka or masasarapan ka, diba? Hanggat hindi natin natitikman, hindi natin naman sila ma-judge. Kasi diba,
Crunchy. Crispy. Wow. một bữa mà nó khẳng nó mà tự bong xuống Yummy. Isa na lang. đây bà ôn trong crowd mày Oh my gosh. chẳng khẳng nặng chiết tầm ngon Nalalaway ako sa sauce. Ang laki ah. Ang laki siguro. Siguro mga ganyan kalaki ito. Ang laki. wow She's enjoying. lụa tiết quá Yummy. wow nha ôi bông bông này nè Linh đúng không cứ chút mạnh lắc mình tên này còn một cái này bông á bye bye So, finish. Yun lang guys, 'di ba? Ano yung alam naman natin na yung Thailand is more on exotic food, 'di ba? Isa na nga doon yung ano, yung tawag doon, yung grasshopper, yung sa may bukirin na grasshopper, guys. Alam mo, nakatikim na ako noon. Yung hindi, yung kulay ano ha, yung kulay brown bata yan. Nakalimutan ko na kung anong kulay. Dinidip fry yan sa Mindanao, sa amin, nung maliit pa ako. Ginagawa nila yan adobo, tapos kadaming chili. Alam mo, masarap. Maliban lang doon sa tiyan niya, parang ayaw ko yung sa tiyan niya banda. Kasi diba parang may, ano, may liquid pa doon. So, pero siguro pag dinip-fried mo siya, talagang wala ka ng masamsaman na liquid doon sa katawan ng isang insect. So, masarap yung ano na yun, yung grasshopper na yun. So, hindi mo naman kasi ma-judge, hindi naman kasi natin siya ma-judge kung yan ang ginagawa niya. Kasi nakasanayan na nila yan, natural life nga nila na kahit ano na lang kainin nila. Kung alam nilang hindi naman nakakapwison sa katawan nila, 'di ba? So, siguro alam nila yung variety ng centipedes na pwedeng makalason or ganito ganyan na kung pag niluto mo mawawala yung lason. So, wala akong idea ganyan, so hindi ko siya ma-judge. So, yung reaction ko lang is grabe, yung tipong meron palang gano'n na pwede kainin yung centipedes. So, ang alam ko lang kasi yung palaka, kasi nakatikim na rin ako ng palaka. Basta, malinis lang ang pagkaluto. Basta maraming chili. Yung hindi mo ba masamsaman yung lansa. So, yung palaka, yung ahas. Sa panahon ko pa yun ha, yung maliliit pa ako. Pero ngayon parang ayaw ko na kumain kasi di ba syempre madumi na yung paligid natin. Maliban kung sa bukirin talaga nakuha. Tapos yung daga, nakakain din ako ng daga, yung dagang bukid, 'di ba? Yung dati kasi malinis pa yung mga bukiri natin eh. Wala pang kung ano-ano mga basura. So niluluto 'yan ng lolo ko. Ang sarap guys, parang lasang manok. Basta marunong lang ang maluto at marunong maglagay ng mga ingredients na hindi mo masamsaman yung lansa. Tapos yung ahas, nakatikim na rin ako. Pero yung centipedes hindi pa Pero siguro ngayon, pag pinatikim ako ng ahas, ayaw ko. Kasi talagang kahit anong gawin mo lang sa talaga, may aftertaste talaga yung ahas. May aftertaste talaga yung ahas. Pero yung daga, wala. Yung palaka, wala rin. Yung daga ngayon, hindi ko na siguro kayang kainin. Kasi 'di ba, yung parang hinahambing mo, hindi mo alam kung saan na nanggagaling 'yun. Pero yung palaka siguro kakain pa ako kasi talagang palakang bukid, malinis naman talaga 'yun. Tapos yun nga, 'di ba? So, let's have fun lang, guys. Wag na lang natin siyang i-bash kung anong kinakain niya. Tumawa na lang tayo kasi sa kanila sanay na sila sa mga ganyan eh. Kumbaga, life na nila na kumakain ng mga ganyan kasi syempre yung Thailand rich sa mga ganung klase, 'di ba? So, ang galing. Ang galing niya na pati centipedes kinakain niya, no? So, sana na-enjoy niyo guys. And alam ko naman na may part pa sa Pilipinas na kumakain ng mga exotic foods. O, diba meron pang part sa atin sa Pilipinas na kumakain ng milkworm, ba natin tawag nila yun? Yung sa may mga niyog. O, diba? Kinakain din yun, din fry, pero hindi ko pa talaga yung natikman. So, parang ganun din, no? Yung ano kasi,
Yung mga insect naman siguro, parang pareho din naman siguro to lasa sa mga seafoods. May nabasa kasi ako na sabi nila, kung kumakain ka daw ng mga seafoods, ganun din daw yung mga lasa ng insects. Pero hindi ko sure kasi kumakain ako ng seafoods na maliban lang sa crab at saka sa prawn. Okay naman. So ganun siguro. So I enjoy guys, 'di ba? Sunod, papakita ko sa inyo guys yung damo na kinain niya na para sa amin ano lang yun, alam mo yun? Nilalagay sa pugad ng manok, pinakain ng kambing, tapos ginagawang gamot sa paa pag nasugat ka. O, diba? So at least meron tayong natutunan na ay ito pala kinakain, pwede palang kainin, hindi mamamatay. So malay mo balang araw pag naligaw ka at wala ka nang makain, hindi yun gawin mo, no? So that's it guys. So I hope you enjoy again. After watching this, please don't forget to like, share, and subscribe. Click the bell button down there and select all so you'll be notified to all my upcoming videos. So, ano lang tayo, happy and be good to strangers always guys. And always respect others. So, that's it. God bless us all and